So, ayan. What's up? Yan, nagsisimula na siya. Nagsisimula na po, guys. Nagsisimula na. So, ayan. Ng kubit ng tambis. Hawak ka dyan, hawak ka dyan. Alis tayo. Dito tayo manunood sa kanya. Yan siya, guys. Yan siya, guys. Dalawa. Itan. Duha ka buka. Dalawa po, guys. Isa pala. 4 na lang, 4. Nanitulo. Sige, hugagasan naman natin to pagkatapos. O, nanay, duha. O, tulo na eh. O, naman na. Urot na. Saktura ni. Saktura ni Itan. Last. Hala, Itan, oy. Itan. Di na nato ni matunga. Tura. Wanan duha. Kinya. Okay, di na ako madala. Kaya nilang kubit ha. Wasan na, Tan. Kukuhan, tambis. Napatan. Okay, di na ako makuha. Huwag na pa. Kinakain sa dalaan. So, ayan guys, dito na kami. So, teka lang ha, hugasan muna natin. Teka lang po, hugasan muna natin. So, ayan guys, tapos kami ng hugas. Maraming balas guys. Sige guys, lagay natin dito. Tagumpo na lang nato. Ay, diinhin lang. Sige, anika. Guys, for you guys. Teka lang, kain na tayo guys. Ano guys? O, daghan yung asin guys ha. Daghan ang gikuhang asin. Ito o. Ang asin. Masarap siya pang marami. Diba guys, may bagting. Tungod sa leso guys. Guys. Liso guys ha. Yan. Liso guys. Diba tinggo guys. Nasusulong na. Kuan mula gram. Marami pang tambis. Huwag niyo po itong kainin. Naintindihan niyo po. Huwag niyo itong kainin. At saka yung ganito, kunin nyo to, at saka ito. Diyan nyo kami guys. Baby cousin, huwag nyo kainin ng daot. Cousin, ikitin ng daot. Ilambog na ikitin. Ilambog din guys. Ito po guys. Haragay. Pero guys, lalambig. Tura, lambig na. Ano. So, ayan. Ayan ako kinuha ko, guys. Oh guys, kuhain ako ito guys ha. Kuhain. At saka, kuhain ako ito. At saka ganina kay nayabo ang asin. Dala-dala, mingbit, minaana din ate. Nabuyan din na, nayabog hurot. Pero, naana din guys, naana kay tanga guys. Hindi pa tumatin sila. Gali. Hindi na-intindihan ang sinabi niya. Hindi ko rin na-intindihan ang sinabi niya. Ito po guys. Masarap siya guys.
Ayan. Tatapon ko na to ah. Naputol lang yung kaso, naputol dito. Tapon ko na. Oh. Ayan, tinapon ko na. Wala na. Isa lang sa akin. Ayan, kinuha ko. Ayan. Kinuha ko. Oh, dito yan oh. Kinuha ko. Ayan. Masitim si Nina. Ito na. Ito siya guys. Hello. Kakaawa siya guys. Kaya nga yung asin namin. At saka ito leso. Ito. Ako nga pala si Gian siya si Ethan. Kalimutan namin kanina. Hindi mo kabal sa ngalan. Kabalon. Hindi mo kalimutan sa ngalan. Tsaka siya si Gia Nyorka Biabalye. Ako sa John Ethan Biabalye. Okay. Siya itong istoryahan. Nauyaw lang to. Ito. At saka tulog ka. Risungad ako. Guys. Tsaka. Tusnot na tayo. Tusnot natin sa asin. Malaman siya guys. Mukhang nandiyan si tatay at saka si nanay. Iya, basta istorya. Wala pa si nanay at si tatay. Lang kami paggadin sa panglutong bingka. Kasagaan nga. Kasagaan nga yung password kung dili kay mga stop na to. At saka kain na. Tapon na natin guys. Kain na asin. Asin. Mangkuha pang tambis. Hindi na guys. Okay. Hindi naman yung tamis guys. Bye. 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 Nabili na sin guys. Iuwi namin guys. Bye bye.